are back. Good afternoon, basketball fans. We are sa ating day 9 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Leg. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. We are live here at UNC Sports Palace. Magandang hapon sa iyo, Coach Joji. Magandang hapon, Sir John. And good game namang ma-witness natin today. It's between Bonbon and Team Naga. And siguro si Team Bonbon galing ata to sa pagkapanalo. Oh, parang galing din sa panalo. Silang dalawa. And tingnan natin kung ano magiging magandang laro. And we would like to acknowledge the presence ng ating butihing mayor, si Mayor Nelson Legacion. Magandang hapon po and maraming salamat sa walang sawang suporta na binibigay sa Ako Bicol Cup Camarines Leg. Ricardo with the follow away, no good. Rebound by Bang Sablaon. Sablaon entering the half-court line. Passes to Villaflor. Open for 3. In and out. Rebound by number 12, Borja. Waits for his teammates. Gives the ball to Caroche. Caroche looking for his teammates. Passes intercepted by Lim. Lim rushing. Flying. Scores. Oy, in and out. Villaflor with the offensive rebound. Nakuha ni Villaflor ang bola. Alexander Lim with tacking the baseline. Gives to Tiburcio with a short jumper. No good. In and out. Medyo maalat pa, Coach. Maalat pa. Both teams. Tiburcio powering his way para sa unang 2 points. Tiburcio. Ang unang bumasag. Yes. Caroche. Nasa top of the key. Gives it to Casaldon. Casaldon powering his way with the stretch layup pero nasapal ni Jamil Bulawan. Ball will remain to Team Bonbon. With 9 seconds remaining sa kanilang shot clock, Breto inbounding, passes to Casaldon. Casaldon powering his way again. Strep by Tiburcio. Outlets to Bang Sablaon. Bang Sablaon nagmamadali, lumipad, pinasa kay Villaflor. 2 points. And partner, medyo na-impose kagad ng Naga ang kanilang speed. Talaga over Bonbon. Oh, partner, sa ngayon, as early as this ball game, they're trying to run and run. Yes, because kita naman natin yung advantage ng youth over sa medyo veteran na Bonbon. Yes. As you take a look, Villaflor tumatawid. Pinasa kay Alexander Lim. Kicks it out to Villaflor. Open for 3. In and out again. Rebound by Casaldon. Outlets to Caroche. Caroche nagmamadali. Waiting for his teammates. Passes to Borja. Borja. Breto. Libre sa baseline jumper. Bucket. As days guys, talagang napapanood ko, napakikita ko na si Breto talaga merong medium range jumper. Sa laki niya, medyo malaking bagay pag may tira talaga sa labas na ganun, Coach. Oh, partner, kasi pag nag-close out ka, pag may tira ka sa labas, pag close out ka, pwede ka mag-penetrate. Yes. Yun ang kagandahan. As we take a look, si Villaflor attacking the baseline move for 2. The score is 6-2 in favor of Naga. Jamil Bulawan intercepts the ball to Bang Sablaon. Bang Sablaon looking for 3. Passes to Villaflor. To Tiburcio. Loses the ball. Nakita si Bang Sablaon, fakes, attacks the basket, kicks it out. Breto with the interception, nagmamadali, nakakuha ni Breto, open for 3. No good, Sablaon collects the rebound. Passes to Alexander Lim with a crossover. Lim attacks the basket, 2 points. Ayan na, napatawag ng early timeout si Coach Henry Salvacion ng Bonbon. Coach, as early as today, ano ang napapansin natin sa laro? Bago yung comment, sige. Coach, meron tayong report galing kay Barbie. Barbie, magandang hapon. Take it away. It is battle between Naga against Bonbon at una ko nang nakausap ang coaches ng bawat team kanina. According to Coach Jay Avillon of Bonbon, we are battling against a strong team kaya nag-prepare talaga kami sa kanilang trap. We are planning for a run and game.
while Naga remains undefeated according to their standing. And sabi ni Coach Mark Vasquez, we never plan to lose and there is always an equal pressure. Kahit na una pa lang nilang makakaharap ang Bumbon inside and outside the AKB tournament. So yun na muna ang latest update. Kaya naman if you are near the area at gustong manood ng games natin for tonight, ay libreng-libre kayong makanood dito sa UNC Sports Palace. But also, we have live coverage at Ako Bicol Parteless page, Representative Zaldico, and Ako Bicol Online TV on YouTube. I'm Barbie Ann Floriano, your courtside reporter. Back to the panel. Maraming salamat sa update and yun na nga, nabanggit po ni Barbie na pwede tayo manood dito sa napakagandang UNC Sports Palace. Libre po ito, Coach. Libre. Pwede sila pumasok dito. Libre. And then kung may mga ginagawa sila di makaalis, pwede rin tayo manood sa page ni Representative Congressman Zaldico. And meron din tayong YouTube and pwede natin panoorin yung mga previous games and then yung mga kahit sa Albay Leg pwede natin mapanood, Coach. Yes, partner. And ito yung kagandahan din ng may mga live streams kasi hindi lang tayo limited dito sa atin, dito sa Naga, sa venue, but pwede tayong mapanood even overseas. Yes, so yung mga kamag-anak na naglalaro, medyo makikita as we take bang Sablaon, open for 3, misses, rebound and ball mananatili sa Team Naga with 14 seconds remaining sa kanilang shot clock with 5 minutes and 53. Lamang pa rin ang Naga, 10-5. Yes. Lim, passes to Tiburcio, kicks it out to Villaflor. Villaflor, binabantay ni Borja. Sablaon, at the top of the key. Air ball, medyo inaalat pa. Pero as we goes on, talagang alam naman natin talaga yung mga players, lalong-lalo na yung mga kondisyon. Medyo they are sizing up pa. Partner, yung sinasabi na once a shooter is always a Yes, shooter. alam naman natin yun. Once a shooter, always a shooter. Ayan na si Casaldon, nakita. Challenge si Jamil Bulawan, nakita si Breto. Breto, dino-double team ni Sablaon and Lim. Caroche at the top of the key. Kaboom! Ayun na. Nakakadalawa na ata. Nakakadalawa na. Nakakadalawa na si Caroche. Ayan na ho, si Villaflor directing traffic. Passes to Bang Sablaon to Tiburcio. Kicks it out to Sablaon. Sablaon to Bulawan. Easy 2 for Jamil Bulawan. Grabe yung recognition ni Bang Sablaon. Kaya nga yung shooter talagang linalapitan. And then, ang kagandahan kay Bang is talagang marunong din pumasa itong batang to. Maganda yung kanyang courtside vision Yes. na pag nakita na bumukas yung depensa, naglibre doon sa ilalim, ayun, easy picking for Jamil Bulawan. As we take a look, talaga yung tira din ni Casaldon with the baseline jumper over the outstretched arms ni Jamil Bulawan. Grabe yung courage din ni Casaldon. Ayan na, as we take a look, Caroche nagmamadali over Villaflor. Caroche bumps, scores for 2. Grabe din, medyo talagang dumidikit. As early as now, dumidikit ang Team Bonbon sa Team Naga. So they're trying to put pressure doon sa depensa ng Team Naga by trying to keep it close, and then hopefully if they gain the momentum, baka maka-upset itong team ng Bonbon. Yes. Alam naman natin lahat ng mga teams natin dito. Hindi naman sila yung basta-basta lang. Nandito sila to represent their municipalities and cities na talagang all out sila pagdating dito sa ating liga. They're here to win. Yes. So take Caroche, another 3. Rebound ni Tiburcio. Outlets to Lim. Lim nagmamadali. 3 against 1. Lim pinasa kay Bulawan. Easy 2 again. Akala ko, Coach, papaya na naman ako ni Jamil. Buti nakapasok. Ayan na Tiburcio. Muntik na ma-intercept. Ayun. Sabi ko, a platoon substitution para sa Team Naga. Ayan na. Medyo pumasok na ang star player ng Naga. And nandiyan na rin yung mga bigs na pumasok. So, tingnan natin. Medyo may maganda-ganda matchup tayo ngayon, Coach. Oo, ito si Jerome Almario. Maganda yung nilaro last time. Yes, okay. Ayan na, Casaldon, powering his way against Alexander Lim. Napulot ang bola. Binababa ang bola. Almario, open to the baseline 3. Kicks it out. Oh no, with a teardrop. Misses. Casaldon with the rebound. Passes to number 20T, si Abilion. To Breto. Ricardo with a spin. With a fake. The up and under. Passes to Casaldon. Casaldon, side steps for 2. Grabe. Laki ng dinaanan. Bichara and Madridano. Gandang ikot. Pero nakuha pa rin niya ang 2 points. Maganda ang footwork ni Casaldon. Muntik na maagaw. Ayun na.
Number 11, Sinagal. With the wild shot. Bola, papupunta sa Team Naga. With 2 minutes and 50 seconds remaining sa ating first quarter. Fourth quarter agad, coach. First quarter. Deadlock po tayo. Bichara at the post against Casaldon. Kicks it out to Almario. Almario open for 3. No good. Rebound by Madridano. Madridano fakes. Kicks it out to Almario again. Open for 3. No good. Rebound by Nagal. Nagal waiting for his teammates. Gives it up to number 23, Abilion. Abilion, pinasa kay Casaldon. Short jumper, no good. Bichara with the rebound. Almario. Look, outlets to Villaflor for 3. Fakes with a baseline jumper. No good. Rebound by Abilion. Abilion with a spin. Wisely waiting for his teammates. Abilion. Passes to number 9, Breto. Attacking. Na bitawan ng bola. Ricardo. Naagawan. Almario to Lim. Lim, lumipad, kinaliwa, pasok. Grabe. Pinalitan si Bang Sablaon, pinasok si Almario. Grabe yung depth ng bench ng Naga. Oo, partner. Ito yung advantage pag may masyado malalim yung bench mo. Sabi ni Casaldon, talagang grabe yung bench ng Naga. Sabi ni Casaldon, bahala ka dyan sa ibabaw, ako dito. Sa ilalim. Magtatrabaho ako dito sa ilalim. Si Tegalog Almario attacks with a pull-up jumper. Tinamaan yung board. Rebound by Almario. Block by Ricardo pero nakakita ng foul. From number 22 si Ricardo. Pero talaga grabe yung advantage ng speed ng Naga kontra sa Bonbon, coach, talaga. Kumbaga, kung ikaw yung coach ng Naga, meron tayong tinatawag na you have a good problem Yes, with a deep yun ang bench. maganda talagang problema. Sa sobrang loaded ng talent ng Team Naga, talagang namang problema si coach. Kaya coach, coach, relax lang tayo dyan, coach. Coach Joji, natatawa ka. Mukhang may alam ka, coach. Alam natin mabait si coach. Mabait naman si lahat Coach naman ng Joji. mga coaches. Lahat mabait ng yan. mga coaches mababait. yan. As we take a look, yung last free throw ni Jerome Almario. Makes his last free throw. The score is 18-16. Pabor pa rin sa Team Naga. Villaflor, harassed by Almario. Gives it up to number 69, Beda Dulong. Steal by Almario. Fumbles the ball. Almario loses the ball. Turnover. Possession will go to Team Bonbon. May bago tayong mukha, coach, sa pinasok si number 17 ng Team Naga, si Asuer. Asuer. Yes, Asuer. Nakita ko siya, namasdan ko siya the previous games. Kumbaga ito ay yung very scrappy defender. Ayan na si number 10 ng Bonbon. Na si Arellano. Turnover, mapupunta sa Team Naga. Lim inbounding the ball to Asuer. Asuer, tinitingnan ng mga kakampi niya. Pinasa kay Alexander Lim. Bichara humingi sa post. Bichara imposing his will. Bichara with the hook. With the reverse. Kaso natawagan ng traveling. Turnover on the part of Naga. Medyo nanggigil si Fons Bichara nung nakita niya medyo malaki siya sa kanyang defender. Yes, trying to impose his size. Yes, gano'n naman siguro, coach. Pag talagang alam mo yung parang yung bata na nakita ng candy, nakakainin niya. Medyo natakam lang. Natakam. Pero alam naman natin, mamaya-maya, alam naman natin medyo magaling na player yan si Fons. Kaya mag-a-adjust yan. Come sa mga susunod na minuto. And another turnover ang nakuha ni Billion with 31.2 seconds sa ating first quarter. Lamang pa rin po ang Naga. 18-16. Coach Nugi, nakikita natin instructing his players. Asuer. Pasa kay Alexander Lim. Almario kicks it out to Lim. Lim open for 3. No good. Rebound by Fons Bichara pero naagaw. Fons Bichara na-recover ang bola. Madridano diving for the loose ball. Nakakuha ni Alexander Lim with a crossover. Nakuha. Lim with 6 seconds remaining. Asuer attacking. Madridano for 3. That ends our first quarter, coach. Score is 18-16 pabor sa Naga. Coach, ano masasabi mo sa first quarter? Medyo low scoring pero medyo unti-unti na nakaka-adapt ang
both teams. Oo, kumbaga dito sa first quarter, parang it's more of nagpapakiramdaman. Yes, yes. Oh. And then, sabi nga kanina doon sa report, yung sa Bumbon, nag-prepare din sila. Kasi in the previous games, yung press break ang inayos ng prepare ng Bumbon, knowing that there are instances na yung depensa ng Naga is either mag-half court or nag-full court press sila. And then importante din naman dito sa Team Naga is yung consistency with regards to their shots. Importante yung shot selection, kagaya ng last play kanina, Yes. na ititira na lang ni Aswer, nakakita siya ng teammate. open teammate, binigay niya doon. So, kailangan din lang na i-limit ng Bumbon yung kanilang turnovers. Kasi as of the moment, at the end of the quarter, Marami na commit turnover si Bonbon. Oo, pero it's good na hindi na co-convert into points yung kanilang mga turnovers. So, malapit. Close yung score natin. Yes, coach. Ayan, at dito tayo sa ating second quarter, coach. As I notice, medyo maraming kulang na players ng Team Naga. Medyo mabibigat. Hindi ko nakikita sa kanilang bench si Aymar Sabayo, Oo. Joey Medinilla. Medyo malaking factor din. And si Asuer gives the ball to Fons Bichara. Yun na nga, natawagan na. Kumbaga, nakita ni Coach Nuki ang mismatch pagdating sa bigs. Kaya medyo they're pounding the ball kay Fons Bichara. Ayun. Para naman talagang, ayan, Almario fakes. Almario with a pull-up. No good. Ayan, nakakita ng foul. Offensive foul ata ang tinawag kay number 10, si Samuel Madridano. Grabe yung frontline, coach, ng Team Naga, kung makikita mo. Oo. Kumbaga, kung ikaw ang coach ng Team Naga, pag papahingahin mo si Bulawan, meron kang Bitsara na ipapalit na hindi rin ganun nagkakalayo yung sa height and nila. hindi kayang matulak basta-basta. And then sa front court naman, pag napagod na din yung point guard, andyan si Aswer na pwedeng ipalit, andyan si Dami, si Bang, andyan si Lim. si Lim. As we take up Madridano with the three, kaboom! Ayan na. Yan ang sinasabi natin, coach, pinag-uusapan na kanina. Big man with the range, talagang yun. Yun ang talagang importante ngayon sa laro kasi nag-i-evolve na. Hindi lang porket big man ka, hindi ka na pwedeng tumira sa labas. Ngayon talaga, halos with the likes ni Nikola Jokic, talagang tumitira sa labas. Oo. And ngayon, binigyan ako ng stats para sa first quarter. Leading scorer para sa Team Naga, si number 28, si Villaflor with 6 points and 1 rebound. And si Jerome Almario also with 6 points and 1 rebound. And a part of Bonbon naman, sa Bumbon, si Joseph Caroche with 8 points and 1 assist. And then si Casaldon with 6 points and 1 rebound. Si Kuya Marlon Casaldon na talagang ini-impose ang kanyang lakas. Ayan na. Sa loob. Nakikita na natin na binalik ulit. Medyo breather lang si Casaldon. Kasi medyo nabubuli ang mga bigs ng Bonbon. Kaya kailangan na ipasok talaga. Kailangang makipagsabayan. Yes, kita mo naman talaga tindig pa lang ni Casaldon. Talagang hindi na urong. At nakita natin si Lim. Binigay pa rin ang bola kay Fons Bichara against Casaldon. Kicks it out to Almario. Madridano faking for 3. Almario open again for 3. No good. Wala pa rin. Inaalat Alexander with the offensive rebound. Lima directing traffic. Asuer binigay kay Bichara. Bichara with a spin. Ang gandang spin sana. Tumama with 4 seconds remaining sa kanilang shot clock. Sayang yung spin Meron move tayo, yes, gandang spin move. Meron tayong substitution. Pinasok si Villaflor. Linabas si Alexander Lim. We have 4 seconds. Merong nakitang yes, may tinuturo ang ating game officials. And tinuturo ang ating technical head ng Ako Bicol Cup na si Paolo Biñas. Ayan na, balik ang bola sa Team Naga. Ang gandang inbound play, nakuha. Easy 2 for Jerome Almario. Ganon, coach, talaga siguro yung advantage na matagal na magkakasama at magkakakilala. Kumbaga, those types of situations na parang yung iba magra-rattle pero yung mga teams na talagang matagal nagpa-practice, talagang relax lang sila. Oo, kasi alam nila, nagkakaamuyan sila, alam nila na kung saan yung mga cuts na ginagawa, yung mga tendencies ng kanilang mga kakampi. Yes, and talagang importante. Ayan, nabitawan ni Madridano. Importante yung practice as a team talaga.
alam naman natin with this kind of tournament na talagang lalakas ng mga teams. So, kailangan talaga ng practice. Na si Casaldon gives it up to Borja. Borja attacking the defense of Asuer. Kicks it out to number Caroche. Kicks it out to Breto. Breto open for 3. Kaboom! Ayan na. Breto with his pangalawang 3 points. Almario, outlets, challenging the defense of Bonbon. Nabitawan. Ball will remain kay Naga. Grabe yung Breto talaga, coach. May tira sa labas. Hindi ko in-expect na may tira, pero galing. Hindi mo pwedeng hayaan na open so di lalo pwedeng na sa iwanan labas. dahil talagang nakakadalawa na with this range talagang sa labas pa 3 points. Oo. And then, pag close out mo naman na sobrang lapit, Yes. magpe-penetrate Yes, he siya. can attack kasi with his wingspan. Kaso ngayon, nautakan ni Madridano. Si Breto nakakuha ng foul. Madridano will troop to the line for his bonus free throw. Grabe, tingnan mo yung mga size ng mga players niya. With Breto, Madridano. Yan yung mga sabi nila stretch 4, 3 and 4, coach. Yun. Wala na ngayon yung mga traditional na mga Yes, na pag centers. 4, 5 bigs ka lang, sa loob ka lang. ka Ngayon, lang. hindi na talaga. And another rebound by Breto. Tingnan mo, Breto, din nagdadala pa ng bola, coach. So talaga iba. Iba na rin talaga. Nag-evolve na yung basketball. Pero sabi ni Coach Bonbon, ibigay mo lang sa point guard at nag-turnover na tayo. Kasi And- meron din mga ngayon mga point forward na tinatawag, Yes, point oo. center na bababa talaga sila ng bola. Yan na, si Madridano. Asuer, attacking the defense of Bonbon with Alhoy na tira. Na-rebound ni Casaldon. Ricardo, outlets to Breto. Borja against Almario with a crossover. Borja, pull up. No good. Rebound by Madridano. Madridano, binababa ang bola. Outlets to Jerome Almario. Almario, guarded. Bichara, open. Fakes with a reverse. Ganon. Grabe. Grabe yung galawan with the fake. With Gandang veteran fake move. yun. Talagang sabay tingin kay Coach Nuki. Sabi, Coach Nuki, dagdagan mo ang minuto ko. Eto na yon. And medyo coach, di natin namamalayan, medyo maalago na ang Team Naga. Maalago. Lamang sila ng 11 with 6 minutes and 32 seconds pa lang. Ng second quarter. Sa ating second quarter, medyo napatawag si Bonbon. Kaya medyo si Coach Henry Salvacion for sure will give instruction sa kanyang mga players dahil medyo maalago na ang Team Naga. And pag umalagwa, pag hinayaan kasi nila na umalagwa tong Team Naga na hindi nila napigilan yung momentum, lolo baka lumobo or baka mamaga yung lamang Yes, nila. of course. And merong nagpapa-shoutout dito, Coach Joji. Daw, hi daw kay Sir Butchoy Paranal ng PLDT Zone Head of Region 5. Pinapa-shoutout ka po ni Commissioner Paul Robledo. Redoblado ng Albay Basketball Community. Sir Butchoy, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon pa lang. Good size crowd, Coach. Paunti-unti pa rin pumapasok sa ating UNC Sports Palace. Punta na kayo dito. Marami pang upuan and it's for free. So, pwede tayo mag-relax dito habang nanonood ng mga games. So, nakita natin si Almario with the layup. Kaso na mintis. Rebound by Caroche. Caroche, binabantay ni Almario. Almario, ginugulo si Caroche. Naka-force ng turnover. Si Jerome Almario, bumawi siya with that bad shot. Parang hindi niya naipasok easy 2. So, binawian niya ngayon ng magandang hustle Yes, na nag-result sa turnover. Yes, yun naman sabi na, alam mo naman gustong-gusto ng mga coach siya na okay, ang mintis na tira is normal, pero yung sa depensa, alam naman natin, may malas sa opensa pero walang malas sa depensa. Alam naman natin yan. As nakita natin siya, Asuer takes the 3. Ayan na talaga, unti-unti na linalamangan ng Team Naga ang Bonbon. Breto, Bichara intercepted. Villaflor with the lefty layup, pasok. Nagkakaroon pa dito ng press ang Team Naga as in Caroche against Bichara for 3. No good. The ball ay pupunta sa Team Naga with 5 minutes and 41 seconds remaining. Asuer. Coach, meron tayong report galing sa ating magandang courtside reporter si Barbie. Barbie, magandang hapon po sa iyo. Dikit na laban ang nangyari sa ating first period as both team is executing a good defense and offense. Pero pagpasok
ng second quarter ay napalaki na ng Naga dito ang kanilang point lead. At may height advantage sila dito. That's why Bombon considers this as a threat to their team. Kaya naman mas pinalakas nila ang pressure on the inside at ang composure and chemistry ng kanilang players para kahit papaano ay matapatan nila dito ang game style ng Naga. Yun na muna ang latest update. Back to the panel. Maraming salamat, Barbie. Yun, anong sinabi? Yung game style, tatapatan. Kasi teka lang, si Almario, sabi ni Almario, bago nyo ako tapatan, depensahan nyo muna ako kasi talaga yun. Medyo nag-iinit na si Jerome Almario. Both, yan na, kita pa natin coach, dumanday ba, both offense and defense, talaga medyo nakuha na ni Jerome Almario ang kanyang rhythm. Kanyang rhythm, yes. And ito naman yung sinasabi natin na basketball is all about matchups and adjustments. Yes. So, depende sa mga coaches, parang chess yan na ito yung opensa, ito yung depensa na gagamitin natin. So, narinig ko nga doon dati sa coach namin na yung mga ganitong games, you have to read the situation and then saka mag-react. Yun. Ganun talaga yung mga Kumbaga, coaches. you read and react. Alam naman natin ng mga coaches talaga. Hindi naman sila nakahawak lang ng coaching board, coach na. Talagang it's a long process naman. Kumbaga natututunan talaga ng matagal yung pag-coach. It's passion pagdating sa basketball. And if you take a look, Ricardo attacking Jamil Bulawan. Nasapal ni Jamil Bulawan with 10 seconds remaining sa kanilang shot clock with 4 minutes and 34 seconds sa ating second quarter. Beda Dulong, nag-i-inbound to Ricardo. Ricardo fakes, attacks the defense of Tiburcio. Block again. Strong attack sana ni Abilon, kaso hindi niya na-convert. Ayan na, Villaflor to Almario. Hangs, block by Beda Dulong. Dulong, outlets to Ricardo. Ricardo challenges the defense of Jamil. Blocking foul ang tinawag kay Jamil Bulawan. Grabe yung tapang ni Ricardo. Talagang over the outstretched arms ni Bulawan, talagang inatake niya. Yun ang mga gusto ng coach. Talagang you should take it strong to the basket. Yan alam naman natin. Kahit malaki yung bumabantay, ganun walang dapat takot ang na mentality. atake. Ayan na. Ricardo with his first free throw. Pasok. Ganun, di ba? Siguro kaya talagang malakas ang loob niya kasi alam niya kaya niya may pasok mga free throws. Yun. And then Ricardo para sa kanyang last free throw. Makes his second free throw. Yun naman pala. Kaya talagang malakas ang loob. 2 for 2. Sure ball ang kanyang free throw. Jose Ricardo. The score is 40-23. Up si Team Naga. Jamil Bulawang posting. Bulawan against Beda Dulong. Forcing his way. Nakakuha ng foul. Kay number 69 na si Beda Dulong. We have 12 seconds remaining sa kanilang, na-reset. 14 seconds sa kanilang shot clock. Substitution number 10 para sa Bonbon na si Teji Arellano. Papasok, papalitan si Beda Dulong with 14 seconds na nalalabi sa kanilang shot clock. Tiburcio, outlets to Villaflor. Villaflor for 3, kaboom! Ayan na, nakakailang 3 points na rin to coach. Villaflor talagang medyo wala kasing depensa. Sa harap niya kaya tinitirahan niya. Nanonood na lang yung depensa. Yes, Villaflor again attacking. Villaflor passes to Sablaon. Sablaon flies and 1 for 2. Kay Bang Sablaon, ayan na talagang yung speed and yung size ng Naga, very advantage over Team Bonbon po. Oo, kumbaga dito sa last 3 minutes ng second quarter is tinatakbuhan nila ang team ng Bonbon. At hindi lang inside game, pati yung outside shots pumapasok na din. Yes, pumapasok na rin. Yun ang matinding problema ni Coach Henry Salvacion kasi talagang in and out, kumakamado ng Team Naga. Si Breto attacking Bulawan. Bumps Breto, fall away. No good, rebound by Jamil Bulawan. Tubang sa Blaon. Napalakas lang ang pasa ni Jamil. Turnover. Ball, mapupunta sa Team Bonbon. Arellano against Villaflor. To Abilion. Kicks it out to Breto. Breto nakakita ng puwang. Breto challenging the defense of Tiburcio in Bulawan. Pero sapal. Villaflor. Bumps. And 1. Grabe. Paano mo mapipigilan ang isang Team Naga na meron kang Tiburcio and Jamil Bulawan sa kanilang frontline and meron ka rin Bang Sablaon, Villaflor.
And Almario na tumatakbo para sa fast break. Kumbaga kung ikaw yung depensa, wait lang. Sino ang i-stop natin? Yung outside or yung inside game ba? Yes, kaya medyo lumulobo na talaga, coach, ang kalamangan ng Team Naga. And new face para sa Team Bonbon, number 26, si Revo Potenciana. Pinalitan si number 11, Kendrick Nagal. Siguro naghahanap na ng magic bunot si coach. Baka medyo makakuha ng instant points si Breto against Bulawan. Breto fakes, gives it up to Arellano. Arellano against Bang Sablaon. Inuunti-unti wala. Tiburcio, outlets to Villaflor. Villaflor passes to Bulawan. Bulawan, block, pero nakakuha ng foul kay number 26, si Revo Potenciana. Grabe, tapang. Talaga sinalubong si Jamil. Pero kudos sa iyo sa courage na talaga isapal ang isang Jamil Bulawan. I guess, coach, ilang ba height ni Jamil? Ilan ba to? Mga 5, 6'5"? Yes, listed 6'5". Oo. Medyo 6'4", 6'5". Talagang hindi maliit yan. And then, meron tayong Tiburcio na around 6'3", 6'2". So, height plus yung wingspan nila. Yes, talagang Pero hindi naman natin i-count out ang Team Bonbon. Oo, kasi nandiyan naman yung mga si Breto na talagang lumalaban kahit alam nilang nalalamangan sila. At andyan din si Casaldon. Yes, na ang kanilang kuya. Nabalitaan ko, naglaro din si Casaldon sa Manila. Di ko lang yung school, pero alam naman natin, he is experienced talaga when it comes sa mga larong ganito. Sa mga liga na ganito. Yes, with 2 minutes and 35 seconds remaining sa ating second quarter, coach. Yun, pumapasok pa yung mga fans natin. Sige, punta lang kayo dito. Libre po ito. Atid sa atin ang Ako Bicol Cup. Of course, headed by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan na si number 26 with a pull-up. Rebound by number 26, Jamil Bulawan. Outlets to Bang Sablaon. Tiburcio all alone with the left hand. Yun. Medyo masama yung bagsak ni Tiburcio pero pinagpag lang. Ayan na si Villaflor, muntik na makaagaw. Grabe. Grabe yung hustle ng Team Naga. Despite na lamang sila, talagang they are pressuring the ball na para maka-force ng turnover. Ayan na, binalik na po ng Team Bonbon si Jerome Caroche para ma-stabilize ang kanilang opensa. With 20 seconds ang shot clock na nalalabi. Bola ng Bonbon. Breto, dumidribble against Bulawan. Breto, crossover. At the top of the key, pull up. Yun, coach. Sabi ni Breto, dito na lang ako sa labas. Ang lalaki nyo. Kaya titira na lang ako. Titira na lang dito sa labas. Yes. Para at least ma-decongest yung depensa, magbuka ng konti yung depensa sa ilalim. Yes, yan na si Bang Sablaon. Sinasabi natin, coach. Bang Sablaon. Again, with the 3. Talagang medyo nakuha na ng Team Naga ang kanilang rhythm. Ayan na si Almario, ginugulong dribble ni Caroche. Sambo, number 15, bagong pasok, tumira, Tiburcio, binigay kay Almario. Almario, nagmamadali. Almario, tinignan ng depensa, pinasa kay Bang Sablaon, easy 2. Namimiesta, coach, ang mga guards ng Team Naga. Ayan na naman, as si take a look, si Jamil Bulawan, makakakita ba tayo? Muntik na. Muntik na i-dunk ni Jamil, pero sabi niya, easy 2 na lang. Breto, crossing over, nakakuha ng foul si Breto over kay Julius Tiburcio with 58 seconds remaining sa ating second quarter. Ayan na, nakita nating magandang pasa ni Almario kay Bang Sablaon, and then yung muntik ng dunk na gustong-gusto ng anak ko, na i-shoutout ko yung anak ko, gustong-gusto makakita ng dunk na si Juan Carlos at Franco Miguel. Magandang hapon. Love kayo ni Daddy. Manood kayo ng live games. Artista na ngayong tatay. Yon. Mamaya magpapa-fan sign ako. Ay, ano lang yung coach, artista sa panaginip. And nakita natin si baka mapunta pa tayo sa iba, coach. Ayan na si Breto. Tumira ng kanyang last free throw. Pinasok ang last free throw. Jamil Bulawan inbounds the ball to Bang Sablaon, crossing the half-court line, looking for his teammates. Bang, lobs pass to Jamil. Turnover, Caroche. Behind the back dribble, ginugulo ni Bang. Ayan na, Caroche. Talagang dinitigilan ni Bang. Breto gives it up to Sambo. Sambo, sizing the defense. Ayan na si number 26, si Potenciana. Breto, pull-up jumper.
No good. Rebound by Madridano. Pinasa kay Asuwer. Asuwer nagmamadali with the in and out dribble. Kicks it out to Bang Sablaon with 17 seconds ang nalalabi sa ating second quarter. Madridano at the top of the key tree. Kaboom! Ayan na. Napaka-relax at napaka-compose ni Madridano. With 6 seconds na nalalabi sa ating second quarter. Breto with the spin. Nagmamadali. Breto attacking with the pump. No good. That ends, ladies and gentlemen, ang ating second quarter with a score of 62-26. Pabor sa Naga. Coach, what the first half? Yes. Ang first half exciting kahit pa malaki yung kalamangan ngayon ng team ng Naga over Bonbon. Yes, kita naman natin kahit medyo nalalamangan yung intensity pa rin ng Bonbon. Nandun pa rin despite the big lead pero alam naman natin coaches and assistant coaches will adjust come second half. Yes. As we take a look sa highlights ng ating first half with Breto. Ayan na, yung sinasabi nating pull-up jumper na talagang very reliable. Talagang with his stroke, talagang all net ang nakikita natin. And then again with the fake, yan yung magandang tira ni Fons Bichara. Napaka-sexing tira ni Fons Bichara. Ayan, tinuro sa akin ni Coach Joji ang mga nagagandahang fans na nanonood sa atin. Magandang hapon daw po, sabi ni Coach Joji. Magandang hapon sa aming mga fans. Yes, ayan na ho. Nakita natin sa ating sideline. Nakita natin si Coach Sai nandun kasama ang kanyang kapatid na si technical head. Yon. Si Coach Paulo. Sa malayo, mga magkapatid nga. Yes.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And we are back sa ating laro. Hello. Dito na tayo sa ating third quarter. Medyo alam natin, may adjustments, Coach. May, may update ka, Coach? Okay, sige. Bigyan natin updates with regards to yung mga top players
Una sa team ng Bombon, Breto with 6 points, 11 rebounds and 1 assist. And then yung Ricardo, 4 points, 11 rebounds and 1 assist. And then sa team Naga naman, we have Jerome Almario with 10 points, 2 rebounds, 2 assists and 1 block. And si Villaflor na may 14 points and 2 rebounds. Ayan na ho, kita natin si Borja. Passes to Caroche. Caroche, defended by Alexander Lim. Caroche, spins. Pinasa kay Ricardo. Ricardo against Bichara. Kicks it out to Borja. Borja for 3. No good. Rebound by Alexander Lim. Lim, tinitingnan kanya mga kampi. Lim, kicks it out to Asuwer for 3. No good. Madridano with the offensive rebound. And ayan na. Ball pupunta sa Team Bonbon. With 9 minutes nalalabi si Caroche. Crossing the half-court line. And meron tayong interview kay para kay Barbie with the mayor ng ating Naga, na si Mayor Nelson. Magandang hapon sa inyo po. Good afternoon mga kasurog. Now with me is the Naga City Mayor Honorable Nelson Ligacion. So good afternoon, Mayor. Currently, Team Naga is currently playing at the hard court. Do you have any message po para mas ganahan silang maglaro? Parang ganadong-ganado na sila. Pero syempre, ang kailangan yung consistency. Kung naipakita doon sa first and second quarter, yung energy, ganun din dapat sa third and last quarter. Medyo nakaungos na tayo, medyo malayo na, pero hindi dapat magpabaya. Ganon din sa lahat ng laban, maging sa buhay, maging sa ginagawa, sa gobyerno, dapat hindi magpabaya. Tama ka dyan, Mayor. Consistency is the key. So ngayon po, may gusto ka po bang pasalamatan or i-shout out? Siyempre, yung pagpapasalamat po sa Ako Bicol kay Congressman Saldico and kay Congressman Jill. Naimbitahan po kami dito through Lloyd at hindi po tayo nagdalawang isip na sumama, katuwaan at para ipakita yung suporta sa Ako Bicol. So thank you so much, Mayor Son. Yun na muna po, back to the panel. Yes, maraming salamat, Barbie. And Mayor Nelson, maraming salamat sa andahing support na binibigay sa Ako Bicol Cup. Ayan, nakita natin si Bichara. Hard foul ang nakuha. Yon. Kay Borja. Partner, bago ko makalimutan, shout out kay Boss Bob De Vera na nanonood dyan sa nasa partido. Yes, magandang hapon po sa inyo. Sir Bob. Yon. Kita natin si Bichara with his first free throw. Misses the first one. And si Sir Bob, balita ko, very supportive din when it comes sa basketball dito sa Naga City. Isa siya sa basketball enthusiast dito sa Naga. Oo, talagang dapat gano'n, yung suporta sa sports talagang hindi natin inaalis. Same thing, sabi ni Mayor, na kahit sa buhay, dapat suporta, huwag magpabaya. And ayun, medyo nagpabaya, nag-turnover. What a pass by Asuwer to Alexander Lim. Grabing pass sa'yo, no look pass. And kita na muna yung streaking, Alexander Lim with 2 points. Breto, nakakita ng puwang, sinapal ni Madridano. Bichara, Asuwer, to Sablaon, Madridano, sinabayan. Pumps, 2 points kay Samuel Madridano. Ayan na talagang lumulobo na. Medyo talagang si Coach Rookie, sabi na, it's a statement game. Talagang ayaw nila matalo. Because these types of situation, mahirap pag papasok ka sa quarterfinals sa mga susunod na round na may talo ka. Oo, kasi ito yung dito is sinasabi natin walang laro na walang bearing. Yes, kasi pag natalo ka ng isa o dalawa, pwedeng yung pagkakatalong yun magresulta sa hindi ka makapasok or mag-advance doon sa next round natin. And then yung kumpiyansa. Kasi di natin alam, yung mga players na talagang ganun, they hate losing. Yes. Kahit talagang kahit naman siguro sino ayaw nila matalo when it comes sa laro. So kailangan double time sila, and then all hearts out talaga para sa kanilang mga teams. Yes. So
Take a look si Breto, misses the second one. Rebound by Madridano to Alexander Lim. Ayan na naman ang Team Naga. Lim, tinitingnan mga kampi. Passes to Bichara. Loses Sablaon with the pass. Kaso intercepted by Breto. Breto nagmamadri. Nasa likod niya si Casaldon. Breto with the Euro. Sinabayan ni Madridano. 4-2. Ayan na. Yung mga stretch 4, nagliliparan, coach. Inside, outside ang laro nitong Breto. Sinalubong din ang inside-out din na si Madridano. Lim, binigay ang bola kay Bichara. Bichara, inuunti-unti si Ricardo. What a up and under. Kaso tapal ni Ricardo. Ricardo to Caroche. Caroche against Alexander Lim. Caroche gives it up to Ricardo. Binawian ni Fons Bichara. Steal. Alexander Lim. Foul. Medyo tinamaan sa ulo si Alexander Lim pero pinagpag lang. Ganon kalalakas at kondisyon ang players ngayon. Pag bumabagsak, konting pagpag, good to go na ulit. Pagpag, tingin kung may dugo. Pag wala, diretso tayo. Diretso. Kaya ganun talaga dapat yung conditioning factor talaga, coach, talaga. When it comes to player, dapat talagang... Saka yung kanilang toughness, physical toughness. Yes, talagang kailangan na matulog na maaga, practice. Kumaga talagang kung sa conditioning, kailangan na disiplina din ang kailangan. Ito yung sinasabi nila na yung mga players para umasenso, para maging maganda yung lalaro sa game. You practice before practice, nagpa-practice sila during practice at nagpa-practice after practice. Yes, talagang kailangan kasi as an athlete talagang hindi pwede magpabaya. Kasi every time nagpapabaya ka, merong gumagaling at gumagaling, naiiwan at naiiwan. Kasi talagang kailangan diretso tayo sa ensayo. And then siyempre yung hard work, di pa rin talaga mababayaran yan. Ayan, nakita natin si Balakyaw. Nasa free throw line. Makes his first. Talagang kahit pa paano, naunti-unting binababaan ng Team Bonbon ang lamang ng Team Naga. Tinatry nila na makahabol. Tinatry nila din na kahit pa paano mabawasan yung kalamang. Mabawasan. And then syempre, kumpiyansa na rin sa mga seldom used players na pinapasok ngayon ni Coach Henry Salvacion. And meron tayong update sa ating courtside reporter na si Barbie para sa assistant coach ng Bonbon. Barbie, take it away. Ngayon naman po ay makakausap natin si Coach Jay Avillon of Team Bonbon. So good afternoon po, Coach. Nasa third quarter na tayo ng laban na ito. Ano pa po ang gagawin ng Bonbon para po sa susunod na quarter? So maraming gagawin na adjustment. We are up against a very good team, a well-prepared team, a well-coached team. And lahat ng adjustment, kaya nakikita mo naman ang score, lamang yung kalaban namin. So lahat ng strategy na pwedeng gagawin namin. And titingnan namin kung anong epekto nito for the remaining time ng game natin. So may nais ka po bang pasalamatan, Coach? So pinapasalamatan ko lang yung LGU Bonbon, sa mayor namin, si Mayor Imbot Angeles, Vice Mayor Altesa, Sangguniang Bayan, sa lahat ng taga-Bonbon na nagsusupport sa amin, sa mga tumutulong sa RJS na negosyante doon sa amin na nagbigay ng mga inumin ng mga players na hindi ko na tumulong sa amin ng first game. Lahat ng taga-Bonbon, win or lose, para sa inyo to. At especially sa Ako Bicol, sa pagkakataon na ito na binigay sa amin na makapaglaro kami dito sa tournament na ito. Tama yan, Coach. As long as well-represented ninyo ang Team Bonbon, ay panalo kayo. So yun na muna pang latest update. Back to the panel. Yes, maraming salamat. Tama, si Barbie talaga. Grabe, isang karangalan ma-representa ang kanyang municipality. So doon palang panalo na. Win or lose, tama. Win or lose para to sa kanilang mga munisipyo. Kasi ito naman is with the technology na meron tayo, madaming nakakapanood, may mga scouts na nakakapanood sa mga ganitong laro. So malay natin, makita yung mga players natin from the different municipalities na mabigyan din ng pagkakataon na makapaglaro, hindi lang sa mga minor or sa pro league sa Manila, but also yung mga, lalo na yung mga rising stars natin, makita din ng mga Manila team. Yes, yun naman ang purpose natin sa grassroots, mag-develop. Unti-unti sana, in the long run, makapunta tayo sa national level para at least ma-represent not just the municipality, but the entire Bicol region. Yes. Ayan na si Madridano, powering his way, na foul ni number 69 na si Beda Dulong. Grabe coach si Madridano talaga. Ang haba, ang liksi. May medium range. So talagang, tuwang-tuwa si Coach Luki
ang hirap pigilan. Yes. Tuwang-tuwa si Coach Nuki na nakita natin. Medyo relax ngayon si Coach Nuki. Kasi they're up 71-35 with 5 minutes and 10 seconds remaining sa ating third quarter. Madridano makes the second free throw. Ayun na, pinasok na pala coach ulit si Kuya Casaldon, ang kanilang big power forward ng Team Bonbon. Caroche inbounding the ball. May pressure defense pang ina-apply ang Team Naga. Ayan na, si number 11, si Nagal. Nahihirapan tawid ang bola. Pinasa kay number 26, Potensiana. Intercepted, nakuha ni Casaldon. Casaldon, in and out dribble, pull up, air ball. Ayun, good defense on the part of Samuel Madridano. Na-interrupt ni Madridano ang medium range jumper ni Casaldon. Causing Casaldon an air ball. Ayan na. Alexander Lim instructing his teammates, pointing to Jamil Bulawan with the post. Jamil sizing the defense, fakes with the spin. Jamil with the easy two. Grabe coach, ang mismatch. Ikot. Sinubo na lang. Yes, kumbaga very calm and composed offense pagdating sa Team Naga. Caroche with the crossover. Caroche with the layup. Misses the shot. Alexander Lim sizing the defense against Ricardo. Speeding up and under layup. Scores! Ayan na. Talagang nagpa-party na ang Team Naga with Caroche. At the top of the key, pasa kay Ricardo. Ricardo against Madridano. Nakataas ang kamay. May nakuwang foul kay Alexander Lim. His first foul. Second team foul and another substitution para sa Team Bonbon. Si Caroche linabas, pinasok si number 23, si John Roy Abilion. Pinagpahinga na coach kasi may fourth quarter pa tayo. Medyo ang starters nila medyo unti-unting pinapagpahinga. And nakita natin ang first free throw ni Ricardo, pinasok. Coach, in these types of situations na medyo lamang na ang Team Bonbon, ano yung advice or kumbaga instructions na ibibigay mo sa inyong team just to uplift the spirits kumbaga ng mga kumpiyansa ng players ng Team Bonbon? Well, every game naman sinasabi natin, makikita natin na merong losing, merong winning team. However, lalo na pag ganito kalaki yung kalamangan, unang-una, importante na ipaalala sa mga players na whatever is the result of the game, you always have to keep your head up. Yes. Kasi importante na ma-maintain yung kanilang tiwala, na yung tiwala sa sarili with regards to individually and as a team is not dictated. Yung galing naman kasi ng team, hindi naman siya masasabi na porke na talo ka ng ganito, mahina na yung team. And then champion teams are not built overnight. Yes, so coach, it takes process, and eto yung mga ganitong learning experiences ang makakatulong sa mga players, lalo na mas mag-work hard pa, mas mag-practice pa yung kanilang team at lalo na yung kanilang individual skills. Yes, very well said coach. Kumbaga losing is experience pa rin. Yes, kumbaga, it's always a learning experience. Yes, learning experience. We take a crossover. Tinapikan ni Jamil Bulawan. Grabe. Pati si Jamil, center, talagang inaagawan ng crossover. Ayan na, Bang Sablaon. Lim nakita, open for 3. Fakes. Sablaon, humihingi ng pick kay Bulawan. Sablaon, in and out dribble, attacks, flies and scores. Very easy on the part of Bang Sablaon talaga. Grabe, in and out. Kudos to this kid. Si Bang Sablaon talagang very basic. Magaling na bata. Complete player, wala kang tulak kabigin. Yes, may tira sa labas, may penetration, may depensa, bibigyan ka ng hustle. Yes, ayan na naman, nakikita na naman natin. Hinabol pa ni Bang, kaso hindi niya inabutan ng bola. Medyo napalakas ang pasa ni Kuya Jamil Bulawan niya. And with 2 minutes and 44 seconds remaining sa ating third quarter, lamang pa rin ang Naga. And again, yung hindi makakapunta sa ating venue, meron tayong Facebook Live page sa Representative Congressman Saldico. Pwede kayong manood ng games doon, and meron din tayo sa YouTube. And alam naman natin, this game is brought you by Congressman Elisaldico. And at ng Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. And yan na po, ang isang 3 points na naman ni Bang Sablaon. Grabe,
malilito ang ating statistician dito, Coach, kung in case manalo ang Naga, kung sino ang pipili na best player, of sa the ating game. laro. Kasi halos lahat ng ipasok ni Coach Nuki nag-step up. Yes, ayan na. Asilyon with the spin, turns it over. Ayan na. Nakuha pa rin ni Bang Sablaon sa baseline. Nabitawan ng bola. Nakuha ni Nagal. Nagal nagmamadali. Naagaw ni Villaflor. Pinasa kay Alexander Lim. Lim nagmamadali. Lim lumipad. Pinasa kay Madridano for 2. Grabe. What a lampas. Eye in the sky. Gandang lampas. Pababa pa lang si Lim. Tinitingnan ko na yung eye contact nila. Talagang very well-practiced team. Kaya alam nila yung gagawin when it comes sa hard court. Yes. So ito yung advantage kapag matagal kayong nagsasama-sama, hindi lang sa mga practices but also yung mga tune-up games, nakakatulong siya. Oo. Ayan na si Bang Sablaon. Talagang, ayan, napatawag na ng timeout ang coach ng Bonbon. With 1 minute ang nalalabi sa ating first quarter. Yon, timeout muna. Pigilan muna natin yung momentum at rumaragasa ang Naga. Okay, so yon, nag-timeout muna yung team ng Bonbon, trying to stop the bleeding para at least kahit papano to make the game habulin ng paunti-unti. Meron pa namang 1 minute and 10 seconds ng third quarter. Malay natin, baka biglang magkaroon ng run yung team ng Bonbon. Pero naman, on the brighter side naman, kumbaga it's time sa mga bench or seldom used players talaga ni coach na talagang it's their time na parang ito na yung sinasabing yung minutes are earned. Talaga once na binigyan sila ng pagkakataon, they have to deliver to earn their minutes talaga. Yes. Malay natin sa mga susunod na games. Nakita ni coach na ay pwede pala si ganito, so gawin nating starter. So talagang kahit malaki lamang, you have to, kumbaga labas pa rin nila ang kanilang puso para sa kanilang municipality. Ayan, nakakumira ng turnover na naman si Asuwer. Asuwer nagmamadali. Asuwer, pinasa kay Madridano. Madridano for 3. No good. Nakuha ni Villaflor with the spin. Ayan na. Asuwer to Alexander Lim. Wasting clock. Asuwer attacking, spinning. What a shot! Grabe! Ang spin move ni Asuwer. Napangiti. Sa tira si Coach Nuki, sabay inom ng malamig na tubig. Yeah. Napa-assure yung depensa. Oo, medyo na-stack up. Ayan na si number 3, si Agnote. Tumira ng 3. Walang tinamaan. With 12 seconds remaining ang nalalabi sa ating ikalatlong lugto. Ayan na yung replay, ayan na yung spin. Ayan with the right-handed layup. Iyon, ganda. Ayan na si Lim against Caroche. Lim, humihingi ng pick. Ayan na, Lim, binigyan ng pick. Lim, umatake. Lim, umiscore, kaso hindi pumasok. Ayan na po, dyan po nagtatapos ang ating third quarter. So score na 90-39, pabor sa Naga. Magbabalik po kami. And we are back sa ating huling yugto ng laro between Bonbon versus Naga City Casireños. Eto na coach, ang ating, kumbaga dito na tayo sa fourth and final quarter. Dito na lahat, buhos na kumbaga.
And meron akong update sa leading scorers ng both teams. Para sa Team Naga na si Bang Sablaon, meron siyang 15 points and 2 rebounds. Si Madridano with 16 and 6 rebounds. Para naman sa Team Bonbon, meron tayong si Ricardo with 7 points and si Casaldon with 3 points. Yan na, Coach. Bichara, talagang pinapound sa loob. Kaso Mintes, nakuha ni Asuwer with a no-look pass to Madridano. Kaso nakaapak sa linya. Bola, mapupunta sa Team Bonbon. Ayan na, Borja. Inbounding the ball. Gives it up to Caroche. Caroche, crossing the half-court line. Caroche against Villaflor. Behind the back dribble. Binigyan ng pick ni Ricardo. Caroche, exhibition dribble. Nakuha. Caroche, binigay kay Breto. Breto fakes with the pull-up jumper. No good. Rebound by number 22, Ricardo. Meron tayong update with Barbie sa assistant coach ng Naga. Barbie, magandang gabi na sa iyo. Now with me is the Naga City coach, Coach Mark Vasquez. So, good afternoon po. Sabi niyo po sa akin kanina ay hindi kompleto ang inyong players, but still, you were able to keep your momentum. Ano po ba yung ginawa ng inyong team para magawa ito? Good afternoon, Barbie. Just like what we do in every practice, mentality is always next man up. So kahit anong mangyari, this is a basketball game, anything can happen. We run as much situations we can in practice so that we go 110%. So that pagdating namin sa game, kung bumaba naman ng 10% lang, that's still 100%. Ganyan kayo mag-prepare dito sa Naga. Ayan. So, Coach, meron ka po bang gustong pasalamatan sa ating live stream? Yung mga kapwa ko coaches, tapos yung mga kapwa ko ka-commentator kanina. And of course, Mayor Nelson and the management of Team Casireños, thank you. And of course, si Congressman Saldico for bringing this wonderful league here in Naga. So, ayun na muna po ang latest update. Thank you so much, Coach Mark. Back to you, Coach Joji and Coach John. Maraming salamat sa inyo, Barbie and Coach Mark. May natutunan ako. Dapat pala hindi 100%. 110. Gagawin ko 110 sa susunod. Para pag medyo inantok ako. Pag nabawasan ng 10%. Inantok ako 100% pa rin. Ganun, may natutunan. Tapos, thank you sa'yo, Coach Mark. Yun, meron din akong natutunan na next man up. Yun, tama. Para kahit sinong hugutin mo sa bench, ready to fight, yes, ready to play. Sabi kulang pa sila niyan, pero tingnan mo yung score, kulang pa sila niyan. What more pag kumpleto na? And then, ayan na, Caroche, dahan-dahan binababa ang bola against Asuwer. May pick kay Ricardo, pinasa kay Breto. Breto inatake with the Euro. Teardrop, no good. Rebound by Borja. Borja, pasa kay Breto. Breto with a fake. Madridano, dinipensahan. And one, foul. Nakakuha sa Baytawa si Breto dahil naisa niya si Madridano sa pagkakataong iyon. Bonus free throw para kay Breto. Ayan na, medyo gumagabi na. And we will have a last game pa, Coach. Meron pa tayo. Kamaligan versus Pili. Yun, gandang bakbakan yun. Pareho ata, nasa higher seeded teams talaga. Yes. And then notable players nandyan. Yung mga naglaro sa big league sa Manila nandun. So magandang bakbakan. So manood pa rin kayo dito. We're free sa ating UNC Sports Palace. Pasyal kayo pag wala kayong ginagawa. And then kung busy naman kayo sa mga bahay-bahay nyo, meron tayong Facebook page sa Representative Saldico. Manood kayo doon. And sa YouTube channel, marami tayong means para manood. Ayan na, si Caroche. Inatake si Asuwer. Kicks it out to Breto. Breto pumeke. Breto inatake in depensa. Lumipad. Wala. Rebound by Bang Sablaon. Bang Sablaon rushing. Nakita si Villaflor sa taas with the alley-oop. Grabe. Dalawang guards nagbibigay ng alley-oop. Saan ka pa, Coach? Nagliliparan. Hindi lang ang mga big man, pati yung guards ng Team Naga. Ayan na si Caroche. Ayan na si Breto. Sabi ni Breto, pwede din ba ako dyan? Kaso, nasarahan. Sinalubong ni Madridano. Nakakuha ng turnover ang Team Naga. With 6 minutes and 56 seconds remaining, nalalabi sa ating fourth quarter. Lamang pa rin ng Naga. Asuwer giving Coach Nuki quality minutes. Yan sinasabi natin, Coach. Talagang kita mo yung resulta pag hard work. Ayan na si Bang Sablaon. Hindi na kailangan magbigay ng quality minutes dahil alam natin pag nasa loob si Bang talagang magdi-deliver. Yeah, relax na relax si Coach Nuki doon sa bench. Yes, oo. Baka matikman ko na yung sinasabing sisig ni Coach Nuki. Yun, masarap yun. Oo.
Hanapin mo yung sisig na yon. Mamaya, i-chat ko siya. Ayan na si Borja. Borja against Villaflor for 3. No good. Rebound by Bang Sablaon. Madridano hindi nakita. Sablaon inaatake. Villaflor against Borja. Asuwer open for 3. Lumipad. Mintes. Ricardo with the rebound. Nauna si Caroche. Hindi binigay ni number 15 na si Sambo. Pumeke. Caroche for 3. No good. Rebound ni Asuwer. Asuwer. Inuubos ang oras. Nakita si Madridano all alone for the easy 2. Yan na, coach. Medyo 99 points na. Isang puntos na lang. 3 digits na. Ang Naga, pero kita mo pa rin. Lamang ang Naga, pero talaga yung hustle na binibigay ng team. Nandyan pa rin. Nandyan pa rin mula first quarter hanggang dito sa remaining 5 minutes ng fourth quarter. Andun pa din yung kanilang hustle at andun pa din yung kanilang speed and yung sa depensa, hindi pa rin sila nagpapabaya. Yes, talagang nandyan sila. Very inspired ang Naga kasi nandyan nanonood ng kanilang mayor. Siyempre, dyan yung tatay ng Naga City, so kailangan nila magpakitang gilas. So, si Breto, nasapal ni Madridano. And meron tayong 5 seconds remaining sa kanilang shot clock. Bola ng Team Bonbon. Breto inbounding the ball. Gives it up to Beda Dulong. Naagaw ni Fons Bichara. Bola mananatili sa Bonbon with 4 seconds remaining. Ayan na, si Nagal inbounding the ball. Caroche nasa ibabaw. Ayan na, Breto fakes. Breto with a crossover. With the pass, nakuha ni Villaflor. Villaflor nagmamadali with a Euro. Grabe. Grabe, may depensa pa yung coach. Iniwasan ni Villaflor para sa 2 points. Gandang penetration yon. Yes, ayan na. Yung si Breto, sabi ni Breto, sayang naman ito. Itira ko na. Para sa susunod dalaw, may kumpiyansa pa. Yun. Ayan na, coach, baka meron ka dyan isi-shoutout dyan, coach, yung mga kamag-anak natin dyan. Well, shoutout sa mga nanonood dyan sa Pili, sa Himaaw. May laro ang Pili mamaya. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi sa inyo. Beda Dulong with the offensive rebound. Binigay kay number 9, Breto. Number 9, Breto. Yan na, naagaw. Villaflor. Bang Sablaon against Beda Dulong. Flies, no good. Asuwer with the tip, no good. Bang Sablaon recovers the ball. Gives it up to Asuwer. Madridano with a 3, no good. Rebound by Nagal. Nagal pinasa. Muntik na maagaw ni Fons Bichara. 4 minutes and 16 seconds. 20 seconds ang nalalabi sa kanilang shot clock. Bola ng Bonbon. Dito makikita mo kahit yung sa depensa. Yes, talaga. Hindi pa rin nagpapabaya yung team. Yan na. Kaya sabi ni Nagal, ititira ko na to. Baka ma-video at mapagpalit ang profile picture ko ngayong gabi. Yun. Ayan na, Asuwer. Gives it up to Bang Sablaon. Madridano at the top of the key. Nakita si Asuwer. Asuwer fakes. Asuwer up and under. Nasapal ni Nagal. Nagal, pinasa kay Agnote. Agnote, challenge. Di pala. Agnote. Ayun, ang sinasabi ko, mga seldom used players na bibigyan ng oras during these kinds of situations. Sablaon, passes to number 17, Asuwer. Asuwer to Madridano at the top of the free throw. Bukit, easy 2. Grabe. Gustong-gusto yun makita ng aking mga constituents sa aking barangay sa East Washington Drive. Magandang gabi sa inyo. Mahal kayo ni Kagawad. Ayan na. Si number 0, si Caroche. Caroche at the top of the key 3. No good. Rebound ni Villaflor. Villaflor, ginugulo ni Breto. Villaflor, pinasa kay Asuwer. Asuwer, wasting clock to Villaflor at the top of the key 3. No good. Bang Sablaon, still fighting for the loose ball. Kala mo sila naghahabol. Kaya, Nagal, lumipad. No good. Rebound by Breto. Breto, para sa 3. Binigay kay Caroche. Caroche, corner 3. No good. Ayan na. Nakascore. Wala. Mintis. Sabi ni Bang Sablaon, pahinga muna tayo. Binigay kay Villaflor. Villaflor. Wasting clock. Binigay kay Fons Bichara. Fons Bichara. Kumat si Sablaon. Di niya nakita. Corner 3. Sablaon.
misses. Breto, pinasa kay Caroche. Caroche, nagmamadali. 2 points. Ayan na, Asuwer. As we are nearing sa ating twilight with magto 2 minutes. Yan na si Madridano again, no good. Rebound by number 69. Ball will go to Bonbon and another substitution. Ayan na, coach. Yung mga third stringers, binabibigyan ng pagkakataon. Yes, number 26 si Potenciana. Si Revo Potenciana. Magandang hapon po sa kanyang mga relatives. Pulasok na po ang iyong anak. Ayan na, si number 11, si Nagal. Pangalawang 3 points na niya ni Kendrick Nagal. Ayan na, si Asuwer. Inuubos ang oras. Tinitingnan si Bang Sablaon. Nagbibigay ng konting instructions. Passes to Bang Sablaon. Madridano. Open. Tumira ng 3 sa corner. No good. Rebound by number 36, Potenciano. 26. Nagmamadali. 26 against Bang Sablaon. Potenciano with a lefty layup. 2 points. Ayan na, Potenciano. Ayan na, number 17, Asuwer. Wasting clock again. Gives it up to Villaflor. Joshua Villaflor. Nasa ibabaw. Binibigyan ng pick ni Madridano. Villaflor, nag-sizing Stephens. Bang Sablaon again for corner 3. No good. Rebound by Breto. Coach, si Breto, I guess, siguro double-double. Oo. Pababa double-double dito kay Breto ngayon. Kasi Breto, dadala ng bola. With the Euro, naagaw ni Madridano. Bang Sablaon, hinintay kanya makakampi. Ayan na. And kita na natin, medyo nagpapalakpakan na ang bench ng Team Naga. Was celebrating their win against Team Bonbon. I guess, safe to say naman, coach, siguro na talagang panalo na. Panalo na. With this margin, with 26 seconds remaining and nalalabi, talagang medyo malayo-layo ang abante ng Team Naga. Yes, kumbaga. Pero I guess it's an entertaining game pa rin because alam naman natin during first quarter medyo lumaban pa ang Team Bonbon with highlights galing kay Caroche, yung mga 3 points and especially yung do-it-all guy nila na si Breto, talagang nag-deliver. And that it's, ladies and gentlemen, our final score is 105-59. Coach, thoughts on the game? Yes, okay. With regards to the game, dito pinakita ng Team Naga yung kanilang, I think, hindi natin masasabi na full force kasi nga kulang pa rin yung players. However, I guess yung sa mga teams dyan, importante, this is a lesson na importante yung preparation na kung sasali ka sa mga paparating na liga o sa mga liga, may sasalihan na liga, importante that you have to prepare. Hindi din kasi makakaya na mabilisan lang. And then also, yun, if you have the capacity na mag-recruit ng mga players para doon sa team na gusto mo na i-build, so isa din siyang advantage. Yes, coach. And the last thing is yung sa mga homegrown naman, this is an opportunity sa mga homegrown talents to try to show their craft, and ito din yung pagkakataon para mas lalo pang mag-improve yung iba't ibang mga teams from different municipalities dito sa Kamsu. Yes, so to take a look, game highlights natin, coach, talagang yung running game, yung outside shooting, napansin natin, hindi na masyado ginamit si Jerome. Second half pala. Oo. Second half, wala na, hindi na masyadong ginamit. And yung guards, yung Joshua Villaflor, grabe. Yung ginawa rin kanina. And then si Bang Sablaon, very steady and very reliable na si Bang Sablaon. Talagang delivering for Coach Nuki. At yung kanilang isang player din, yung kanilang point guard din na nagamit na lalo na nung second half is yung si Aswer. Yes. Maganda very, din yung very pinakita. quality minutes talaga. So, yun, kumbaga dito, lalo na sa mga bench players ng mga teams, lalo na sa dito sa Team Naga, this is an opportunity para umangat din o tumaas din yung kumpiyansa. Even din dito sa team ng Bonbon, ganon din yung pagkakataon din na sabi nga,
every time that you're given the chance to play, kahit pa yan 20 seconds, kahit pa yan 5 minutes, or kahit pa 10 seconds na lang, kailangan mong ipakita yung lahat ng makakaya mo. You always give your best every time na may chance. You always give your 110%. 110%. Thanks kay Coach Mark. Salamat, Coach Mark, sa 110%. Para, kung bumaba man, it's always 100% pa rin. Pabawasan ka man ng 10%, 100% pa rin. Iti-tweet ko nga yun mamaya, Coach. Mamaya, quote and quote, wise words galing sa coach ng Team Naga. Si Coach Mark Vasquez. Yes, Coach, hinihintay pa natin ang kasurug best player of the game. Di pa natin alam kung sino. Pero sa ating nakikita, ang very... Tayo natin ang ating cue para please, bigay na natin. Kay Barbie. Grabe, from first to fourth, si Bang talagang di tumitigil tumira sa labas. Walang kapaguran. Hindi na papagod. Yes. Yan na, yung mga highlights pa rin natin sa game. Talagang kita mo yung body language ng Naga. From the start to finish, talagang nakangiti. Ganun dapat ang attitude, coach. Talaga. Pero yung in fairness naman sa team ng Bumbon, they try to fight. Especially si Kuya Kasaldon, talagang walang big man, talagang he will take it strong. Sa loob. Yes, kumbaga, ganun naman talaga yung attitude dapat. Kumbaga, dapat 100%. Talaga 110%. And ito na, coach, bigay na natin kay Barbie with our kasurog, best player of the game. Take it away, Barbie. Congratulations, Naga, for sustaining your momentum all throughout this game. And congratulations, Samuel Madriano, jersey number 10, for being the Kasurog player of the game, having 20 points, 7 rebounds, 5 steal, and 4 blocks. Congratulations po. And this is, pinaano mo ba? Or ano ba yung ginawa mo para manalo ang inyong team? Sumunod lang ako sa sinasabi ni Coach na dumipensa lang at gawin yung trabaho sa loob ng court. Yun lang po ang ginawa ko sa... So ano sa tingin mo yung naging advantage ng inyong team para manalo? Masabi ko lang kahit kulang kami ay doon pa rin, nakapokus pa rin kami sa laro sa pinapagawang depensa ni Coach na full court man to man at hindi kami, kahit nakakalamang kami ay ginawa pa rin namin yung best namin para namin nakakuha yung lamang namin. Now this is your moment para batiin at pasalamatan ang Team Naga supporters. Thank you po sa sumusuporta sa Team Naga Casireños na at sa aming sponsor na si Mayor, tas iba pa na sponsor namin at shoutout kila mama at papa na nasa Albay, tas kay ate, tas kay Jubel Breto, friendly neighborhood. And here concludes the game between Naga versus Bumbon. Abangan nyo po ang ating final game. It will be Pili versus Magarao. And we will be back after a few minutes.